Yun, mga kakwela, mga kabiyaya. At ngayong araw po ito ay magbibigay tayo ng isang reaction video kay Bunso, Migs Molino. Tatalakayin din natin kung bakit nga ba ay hindi kasali si Migs Molino sa mga charity vlogger na kaugnay o isa sa mga gumagamit or ginagamit ang kahirapan para lang sa sariling kapakanan. So ito po, ating panoorin ang kanyang bagong upload na kung saan ay binigyan niya po ng hanap buhay o pangkabuhayan ng ang isang kababayan natin at sa kabutihang loob ni Migs Molino, yan, ni Bunso, no? At bago po lahat, wag niyo pong kalimutan na mag-like, share, comment, and subscribe sa aking YouTube channel, J. Guevara TV, sa aking Facebook page na J. Guevara. So yan, panoorin po natin at sa dulo po magbigay tayo ng komento. Okay? Ang title po pala nito ay Part 4, Pamilya ni Jose, Di Makapaniwala sa nangyari. Ganun na tao. Yan, panoorin po natin na hindi natin tatapusin yung video, no? Bali yung pinakabungad. Wow. So, yan. Bali namimili siya. Dahil pinamimili ni Bunso Migso. Dahil pinamimili. Kembot-kembot pa ba? Alam niyo, isa sa mga nakakatuwa kay Migs, yung isa sa mga nakakatuwa sa kanya, yung pagiging kwelay niya sa pagbablog, pagiging, tsaka syempre, guwapings to, no? Di naman kami nagkakalayo ng joke lang. Yan, yung pagiging kwela niya. Dito talaga siya minahal ng tao, eh. Dami, oh. Gumamit ko naman, Bunso, ng lagayan. Ako nahihirapan sa iyo, eh. Ako nahihirapan sa iyo. Gumamit ka naman ng ganun. So, eto na. Ito na, nandito na tayo sa ano itong daladala niyang papel? Ano daw? Ang laki ng oh. Ang laki nung wait lang, post natin. Ang laki nung bahay. Bahay tuloy ah. Yung tindahan, siya ba mismo nagpagawa nito? Si Migs? Comment nyo dyan, ha? Oo. Napapanood ko rin naman to kasi hindi ako update dito sa taong to, sa tinutulungan niya. Comment nyo dyan sa baba. Laki, oh. Action! Dahil pero kami ibibigay sa iyo na gamit ka. Siyempre para kailangan yung business mo, siyempre kailangan ng gamit. At madalitan na. May pa. Ito maganda. Ito maganda, may kasulatan. Oo, may kasulatan na doon talaga mapupunta at nakapangalan sa tinutulungan. O yan, oh. Business DTI. Ayos, ayos. Pugong Biyahero, Migs, tsaka ako, parehas kami ng mga mahilig kami sa green. Para kasi sa amin, swerte ang green, eh. Ang laki, oh. Ang laki nung tindahan. Ang laki nung tindahan ni Migs Molino na binigay niya. Daming gamit, oh. Punong-puno yung kotse niya ba? Punong-puno yung kotse, no? Kita nyo, oh. Kinagandaan kasi dito kay Migs, talagang yung pagtulong niya talagang bultuhan. Hindi yung unang kita 1 kilong bigas, 5 kilo. Sa laki-laki mong channel, bibigyan mo lang ng ganun yung tinutulungan mo. Kaya ka natatawag na poverty porn, no? Yun yung kadalasan. Pero dito kay Migs din yung bultuhan. Talagang tulong, kung tutulong, tulong talaga, no? Oo.
Ayun yung ayun yung tawag dito. Ayun yung pangyayari. Ayun yung mga kinagandahan na kung bakit nga ba na hindi natatawag si Migs Molino na inaabuso ang mahihirap. So tuloy po natin yung panonood. Dami. Laki no, ang laki nung nung tindahan. Ang dami daming mga gamit. Tangki, kaldero, kompleto. Kompleto. Tsaka siya mismo ito isa sa akin nagandaan kay Migs no. Talagang siya mismo yung nagbubuhat. Katulad nung sino ba yun? Yung tinulungan niya na naka-wheelchair. Diba siya mismo yung nagbubuhat, hindi siya nandidire, hindi siya maarte. Hindi siya maarte oh. Daming inako. Okay mo, dami, grabe. Kumpleto talaga. Ito dapat yung magandang talagang kapag isa kang charity vlogger. Grabe yung pinggan, ang dami, punong-puno oh. Punong-puno yung isang karton ng mga gamit. Dami. Kumpleto talaga. No? Pati yung lagay ng mga patis. Kumpleto. Grabe. Pati kortina. Kumpleto guys. So yun, hindi ko na tatapusin itong video at panoorin nyo na lang doon sa upload ni Bunso Migs Molino. So yun nga ito kasi yung kadalasan ng mga sinisilip ng mga supporters ng ibang mga charity vlogger na bakit nga naman daw hindi sinisita nila Attorney Libayan, nila sino bang mga anti-charity vlogger. Sige, sabihin natin si Spencer, mga ganon, yung mga vlogger na pinupuna nga yung poverty porn. No? So, nakikita ko kasi dito kay Migs, bukod sa talagang nababago niya yung buhay ng tinutulungan niya, talagang mahal na mahal niya itong ginagawa niya. At makikita naman natin, malalaman natin sa isang tao kung talagang hindi niya ba mahal yung ginagawa niya at o kung bukal ba sa kalooban niya yung ginagawa niya. So dito kasi nakikita ko yung Migs, wala talagang bahid ng Tsaka ito balita ko dito pa kay Migs, hindi ito tumatanggap ng mga donasyon, no? Ang iba kasing mga sponsor ko din ay isa sa mga supporter nito ni Migs. So gusto nilang tumulong pero parang ayaw ata tumanggap, ayaw ni Migs tumanggap. Yun ang pagkakaalam ko kasi yun ang sinasabi sa akin ng mga sponsor ko na ayaw nga talagang tanggapin ni Migs ang kanilang mga donasyon para sa mahirap. Which is naman talaga kasi naman din ang tama. No? So ang pinagtutulong kasi pa dito ni Bunso Migs ay sarili niyang pera, no? Ito po si Migs ay artista po ito, kaya kung tutusin, kung usapang ipon lang meron talaga to, kaya ito yung pinagtutulong niya sa mga kababayan natin dahil ito rin yung pangako niya na pinangako niya noon nilang dalawa ni Man nung nabubuhay pa si Man. So yun, kaya hindi siya pwede talaga kahit ako isa ako sa magde-depend kay Migs Molino. Yan, kala Pugong Biyahero, kala King Lux, kala Tekram na kapag sila ay sinabihan na inaabuso ang kababayan natin mga mahihirap. So wala naman po talaga akong nakikita doon. Marami lang talagang mga vlogger
Kilala nyo na kung sino-sino yan, mga vlogger na kahit na wala naman talagang ginagawang masama yung tao, pilit nilang sinisira. Alam ko, maraming nambabash dito kay Mix, pero believe din ako dito, hindi niya pinapatulan at tuloy lang siya sa pagtulong ni Mix, si Mix Molino. Kaya bunso, kung halimbawa man na mapanood mo man to, tuloy-tuloy mo lang yan. Nandiyan naman yung mga defender mo, at isa din ako dun kung sakali man na may mga ganun ulit sa'yo. Alam ko naman na meron talaga, so ipaano mo na lang, wag mo na lang sila din pansinin at bahala na yung mga nagmamahal sa'yo ng mga defender mo. May kita mo kasi dito kay Mix Molino, talagang alam mo yun, talagang mahal na mahal niya yung pagtulong niya, hindi niya tinitipid, hindi niya kapag kung ano yung talagang maibigay niya, binibigay niya ng buo, binubuhos niya, hindi yung parang, alam mo yun, ang laki-laki ng kinikita mo sa vlog mo, sa pag-YouTube mo, tapos yung tao, 'di ba? Parang hindi man lang naiyahaw sa hirap, hindi man lang tsaka ni minsan halos wala din ako nakita na inilabas ni Mix na alam mo yun yung personal na buhay nung tinutulungan niya. Hindi katulad kasi sa iba dyan na talagang nilalahad, ultimo yung kasiraan nung tinutulungan niya, nilalahad sa social media, hinahayaan ng banatan ng mga aliporis niya. Dito kay Mix, sa kanya, sa pagbablog niya, wala akong nakitang ganun. Kaya solid, ang ganda ng ito, yung video na to, hindi ko to ginawa para sumipsip or makiano sa gusto ko kasi yung maiparating din sa mga viewers ko, sa mga manonood sa akin na eto nga, mapanood nila yung tamang pagcha-charity, yung pusong pagcha-charity. Nandito, isa to si Mix Molino. Yan, syempre sila Pugong Biyahero, King Lux, Tekram. At syempre, bago ko tapusin to lahat etong aking video, supportahan nyo po ang Team Butete, sila Edison, sila Ate Dabing, at syempre sa mga charity vlogger din po yan. At ito yung mega love shoutout sa Team Biyaya, sa GC ko, sa Triboy Longo, Kalahi. Yan. Ingat-ingat kayo, God bless, and maraming salamat. Suportahan natin to, si Mix Molino, si Bunso Mix Molino. Tuloy mo lang yan, tol. Promise, napakalaking tulong na ginagawa mo sa mga kababayan natin. Okay, hanggang dito na lang. God bless and keep safe. Bye-bye. Peace out.